Okay, good afternoon. Diyos maray na hapon tabi sa gabos mga tugang na nagantabay kang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi, ngunyan aldaw ning ano bang aldaw ngunyan? Ha? Martes ba ngayon? May yun ang nalilig ano ako at Martes ba ngayon? Ha? Petsa 20 Martes. Alam mo na, narinibong si Father Butch kasi video. Hali po ako ngunyan sa Bethlehem, Bakakay kasi po ang sa indong lingkod ay nag-attender kang Clergy General Assembly. Yaon po siyempre sa pangangalaga tayo sa tuyang mahal na obispo na si Bishop Joel Bailon. Siyempre nandun din si Monsignor Chris, sila po ang nagmo-moderate kanina, at the same time si Monsignor Trongkid, at kadakot pa mga padi. Siyempre may nanumpungan na naman po akong padi. Sabi, Father, nagdadanog po ako sa emo duman sa Masarawag si Father. Inalingawan ko naman si Father, pangalan ni Father. Alam, Father Butch, isurat mo nga malingawong ka na talaga. Pati yung mga tugang, good afternoon po sa Indogabos. Talaga akong maugmata. Sabi sa kuya ka itong mga kapadi, mga padi digdi sa Legazpi. Father, nagdadawag tabi ako. Nagdadawag kami sa imo alauna sa DCGB. Thank you very much, Pads, sa mga kapatid ko, mga pare na nagdadawag sa tuwi permimi. At the same time, ganun din sa doktor, kasi si Dr. Syokson, ang aking doktor, si Dr. Tad, si ganun din si Dr. Yun. Yeah, magkakapatid pala so Dr. Syokson din, Saka si Dr. Neptuno, nagdadog din yan. Kadakol din pala talaga nagdadog sa tuya. Ako'y natutuwa sa Indogabos mga tugang sa pagtangkilik nindo sa programang Maray na Hapon, Kaya pwede tabi ka mo magduman sa indo mga Facebook, maduman na nga niya ako, Sa Facebook tabi nindo para magkahirilingan kita. Duman tabi ka mo sa DCGB News Online. Hanapon tabi nindo ito. Pagkatapos pakipalo na lang tabi ito. Pwede rin po ka mo magduman sa YouTube. Yan po mga tugang. Yan, mas magayon. At the same time, inihong ilalike tabi nindo ito. Igigibong ko na nga maduman ako sa DCGB News Online. Pagkatapos ilalike ko ito, nahiling ko na sa diri ko. Siyempre, I love myself, I like myself. Hindi naman ako hindi naman ako narcissistic But siyempre, you have to appreciate yourself. Kasi don't wait for others to appreciate yourself. You appreciate yourself because God always appreciates you. Yan. Kasi minsan, may mga, wala naman Father sa kuya kasi nag-a-appreciate. Kung hindi mo ina-appreciate ang sa imong sadiri, paano ka naman i-appreciate ng iba? Kaya i-appreciate mo. Kaya I like myself. Pagkatapos, i-like tabi nindito ang Maray na Hapon, and then i-share. Yan, i-share ko na nga i-share ko sa Facebook ko. Yan. At paki-follow man tabi ang Facebook ni Father Butch Bombase OP. Follow nindo ito. Everyday, akong duman nilalagay, kumustahan. Yan, kumustahan. Adig din naman sa DCGB, alauna, ipalo tabi nindo ang DCGB News Online. At the same time, pag pinalo nindo ang DCGB News Online, so gabos na mga programa digdi, from sign on to sign off, sa indo po na madadangog. Iyo. At the same time, ako man, ipalo tabi nindo ang Facebook ko. Iguan ba pala ako ning page ba yun? Facebook page, pero di ko gaano nagagamit. Duman talaga ako sa personal account ko. Pwede na siguro, doon ko siguro ilalagay minsan ang duman sa parang ihalo duman. But anyway, mag-iribahan kita mga tugang, ngunyan alauna hanggang 2:00, sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At itong sabi ko nga, may I go out tulos kasubago, naghali ako duman sa
Bethlehem. Di ko na nga natapos ito. Sabi ko, maprograma po tabi ko. Pero sabi ko, isa-shoutout ko po. Napangakuan ko pala si Father Neil, ang parish priest dyan sa St. Jude. Sabi ko, Father Neil, isa-shoutout kita. Katabi ko kasi sa table kanina. Saka si Father Levy, yung parish priest dyan sa Bigaa, tama, San Vicente pa rin, di ba? Father Levy, siya po kasi ang samuyang Vicar for Rain. Ayun. So, of course, siya on duman si Father Pau, si Father Paul, kada ko mga panit, kasi nag-General Assembly nga tabi ito. Usually, pinag-urulayan mi ang ikakagayon, ikakarahay, kang simbahan digdi lokal digdi sa Diocese of Legazpi, at the same time yung magpaghanda kang Diamond Jubilee kang kang diocese, yan mga tugang. And by the way, hindi ka merong kanta ngani pala nitong team ka itong ang Paralakbay. Manlalakbay kasi tayo. Ang ibig sabihin, Paralakbay, naglalagay, we are on a journey, naglalakbay kita, 75 years ng paglakbay, yung baga paglakbay, sa Bicol ito, paglalakbay, sort of walk, magbaklay, yan, Father Bush, magbicol ka na nga ni, pagbaklay, bakong paglalakbay, Tagalog naman yun, paglalakbay, pagbabaklay, Kahit sanit pa ako, permi ko nadadahog yan. Taang sa indong lingkod, hali po yan sa bundok. Namundok po ako. Hindi po, kasi malapit po kami ang bahay namin sa Mount Isarog. At duman sa Mount Isarog, igwa kami duman ng lote na mayroong waterfalls. Wow! When I was young, nung elementary pa ako, way back in 1965, hanggang 1975, enjoy naman yung panahon na yon. Talaga duman sa Mount Isarog sa Bicol. Sa Bicol, siyempre sa Bicol ang Mount Isarog. Wala naman ang Mount Isarog sa Pampanga. Mount Arayat yun. Para ang sinasabi, ang Mayon Volcano nasa Naga. Nalala mo ba niyan? Nasa Naga daw ang Mayon Volcano. Ay, sa Naga po kasi may Mayon Avenue. At by the way, in a clear sky, makikita ang Mayon duman sa Naga. Kaya nga, anyway mga tugang, duman kasi sa Mount Isarog, igwa kami ning magayon na daga duman, igwa ning waterfalls, twin waterfalls. At sabi ko nga ni, first time, wala na, hindi ko na, and that was the last time, first and last time na nakita ko na may mga monkey, may mga unggoy na mapuputi. Hindi naman sila po mga foreigner, ha? Hindi po sila foreigner, pero ang puputi na unggoy, kasi nakakita na ba kayo mga unggoy? Ha? Tumingin kayo sa salamin, makikita niyo yung unggoy. Mga unggoy. Okay. So, ini mga tugang makiribahan kita, So, ipada ko sa pag-irustoryahan kasuhapon mga tugang. Manunugod po yan sa inibagang kaso Sunday kasi, kan Domingo, sa tuyang pinagselebrar ang Grandparents and Elderly Week. Ganyan yung week na yun sa tuyang ipadagos. Ang magayon kasi ang mga lolo-lola at yung mga thunders, ang tawag kasi sa mga gurang bagang yan, bako naman gurang, thunders, matanda. Hindi naman mga makulog, kundi matanders. Thunders na ng mga tanda. Alam mo kasi may pinagkatandaan. May mga pinagkatandaan. Alam mo, itong mga thunders, dapat igalang natin. Kasi sila po talaga ang sinasabi, nagpe-preserve ng generation. Kasi halimbawa, istorya ni lolo, istorya ni lola, sa mga aki niya o sa mga apo, we have sabi nga, tradition. We have to hand over the tradition. Kasi pag nawala na po yung tradition, mawawala na po tayong, parang sinasabi, pag wala na tayong mga roots, wala nang mga ugat. So, ang isang kahoy na walang ugat, madaling matumba. And speaking about pag natumba, kasuhapon pa mga tugang, may igwa na tumbahan, baga.
ano, diyan sa may barangay Padang and Lidong. Ano, kasubag ko nag-agi po ako diyan. Nahiling ko talaga sa kahoy. Ano, dakulaw pala talagang kahoy. Ito pigmasdan ko. At ito nga ni may nangyari na mayroong may nasawi, ano? At ito pa, estudyante pala sa UST, ano? At kaya nga po, kanina, kinonfirm ko kung estudyante talaga siya, kinausap ko yung mga teachers of faculty ng isang college dyan sa UST, si BMA, sabi ko, ano po ito? Father, estudyante. Kaya sabi ko, I voluntarily, agad-agad, kaya ngayon, pinapapubliko ko rin through this radio, na ang iyong lingkod ay may makikipag-usap po dyan. Actually, mamaya pagkatapos ng broadcast ko, pupunta rin po ko ng Bakakay. At meron po kasi may patay din dyan, bibisitahin ko din po. Dating, nagtatrabaho sa Aquinas University noon, apelyido na Birango yata yon. So nakalimutan ko, ay alam mo kasi si Father Bus medyo malingaw na ano. But anyway, mga tugang, madyan po ako, mabless ako, at the same time makikidumamay sa pamilya. At sa aga naman, kaibahan ko sa ibang mga faculty, sabi ko sa Enda, makikidumamay kami. Okay, okay, Thursday daw po, Father, coordinate sa family. Okay, hindi po okay, kasin ng ni Mayor. Okay, Thursday daw po, Father, 4 p.m. sabi ng Dean Yani. So pupunta pala kami yan Thursday. So ano ang Thursday? 30. So ito po ang itong kung may nagdadaog tabi diyan sa Bakakay, alam mo may mga nagdadaog diyan sa Bakakay. Ito po, kung maharani ka mo diyan sa ating kami po ay nakikidumamay sa pagkawala ng ating estudyante at isang batang-bata pa, no? So Thursday po, 4 p.m. kami pupunta, i-coordinate na sa family. Ito po ang alam mo, kahit sa UST Legazpi Hospital po, ang tawag po namin diyan ay Ministry of commiseration, or yung bang kami po ay nakikidumamay. Ministeryong pakikidumamay. Ginagawa ko ito kahit nung pa ako na ako po ay na-assign dyan sa UST Legazpi Hospital. Kahit napakalayo, panghalimbawa, yung may namatayan, yung nanay o tatay o kapatid, ang empleyado namin, o yung empleyado ng empleyado, yung first degree po, even yung lolo-lola, we still cater to that. Kahit napakalayo, there was a time na ako po pumunta pa ako sa Magallanes, ang layo-layo, Magallanes, Irusin, nag-drive po ako parang magmisa duman, kasi ito po ang extension namin. Lalo na sa panahon na paglulumbay, kami po ay nakikidumamay, nagmimisa po ako doon, at the same time kinokonsol namin ang pamilya. Ganoon din po ang ginagawa ko dito sa UST bilang chaplain po ng University of Santo Tomas Legazpi. Ganoon din po ang ginagawa ko. So kami po ay pupunta doon sa Bakakay, makikidumamay, magbe-bless po ako. At yun, last time po meron din po kaming estudyante na namatay. Ay, hindi na pala namatay. Kapatid ng estudyante namin, nag-graduate pa lang kagagraduate pa lamang, ay, yun. Yun. Kagagraduate lang pala ng estudyante namin, namatay. Kaya nga, pumunta rin ako doon sa may Pio Duran, yun, namatay, kagagraduate pa lang. At anyway, may tawag, subukan ko pakinggan ko lang. Hello, ano po ito? Hello? Hello, Padre. Oh, yeah, mayroong tawag. Sino po ito? Si Jean. Jean, okay. So, May nabuhay po, Padre. ha? May nabuhay. Ay, may nabuhay. Saan? Opo, nabuhay po si Marco. He failed in math. Only... Okay. Tawag ka na lang uli, Jane, ha? Okay, Jane. Tawag ka na lang. Sige, patuloy tayo, ha? Thank you very much sa pagtawag. Okay.
Yeah, okay. Sige, thank you, Jane. May tumawag kasi Yan. Anyway, balik muli si Father Butch. Pagkatapos ng mga pagirumdom, mag-break muna tayo. Hanap buhay muna tayo. At pagbabalik ko, ating pasadahan na at pagpatuloy na natin, ipadagos ng mga tugang. So sa tuwing pinag-urulayan, lalo na sa ining week na to, itong week na to, i-dedicate natin sa mga grandpa, grandma, at sa mga matatanda, na dapat natin igalang. Okay? Ang oras namin ko niyan ay 17 minutes after 1 o'clock. Muna, payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gamat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Para sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at gusto ko pong batiin ang mga nanonood at nakikinig po sa atin sa DCGB News Online. Siyempre, ang aking kaibigan all the way from Malabon na kahit na po binabaha dyan, siya po ay patuloy pa rin na nakikinig. Hindi man siya Bicolana, siya po ay taga-Gumaka. Ang aking kaibigan na si Lulu Nava. Okay, thank you very much, Lulu. And of course, si Tess de la Torre Marchan. Marhay na hapon po, Father Butch, watching from Banyag. Thank you very much, Tess. And of course, gusto kong batiin din si June Mapagdalita. Batiin mo po kami, Father Digdi, sa Gabawan, Daraga, Albay. Nakamonitor kami sa programa mo. Salamat. Thank you very much, June. Yan mga tugang, thank you very much sa pagtangkilik lagi at marami tayong matututunan dito. At sabi nga, mabibless kayo sa programa ng Marhay na Hapon. Tagigibutang Marhay ang satuyang hapon. Okay? So, mga tugang, sabi ko kasugma mga tugang, na ang bahay o ang pamilya is a domestic church. At duman sa domestic church, siyempre, yaon na talaga diyan ang mga lolo, lola, mga magurang, So, duman mga tugang, sabi ko nga, balikan ta na ang pamilya or ang family is a domestic church, dapat parang sabing maliit na simbahan. Pag sinabing maliit na simbahan mga tugang, anong ibig sabihin yan? Na ang pamilya o ang tahanan para maging maliit na simbahan, dapat ang Diyos ay kasama-sama sa pamilya. Hindi pwede natin iitsapwera ang Diyos sa pamilya. Kaya kailangan nang kasama ang Diyos sa pamilya. Kaya yan ang sabi ko kasugba mga tugang na sa tuyang pagtuna ng pansin ito. Kasi mahalaga po talaga yan, na ang pamilya, maging domestic church. Kung saan, sabi ko nga pabanalunta ang pamilya. Paano nagiging banal ang pamilya? Siyempre, na nagmamahalan, at the same time,
sabi nga, permi ang pamilya na nagpapangadji. Yan, importante ba yan? Nagpapangadji ang pamilya. Kasi kung hindi ang pamilya nangangadji, anong mangyayari? Oh, yun. Kaya wag natin, sabi nga, wag po natin gagawin na breeding ground ng kasalanan ang pamilya. Dapat maging natin is a seed of vocation, a seed of holiness. Sabi nga, the family is meant to be a domestic church. Nasa Catechism of the Catholic Church po natin yan, 2204. Kung meron kayong Catechism of the Catholic Church dyan, nasa 2204, the sacred ground where children are formed in holiness, love is cultivated, and God is glorified. Yan. Magayon mga tugang iyan na sabihon ta na ang pamilya ay talagang wag maging breeding ground ng kasalanan, kundi ang pamilya maging seed of holiness, seed of vocation. Okay? So what happens when this very sanctuary becomes a seedbed of spiritual decay or hypocrisy and generational sin? Yan. Ano mangyayari mga tugang? Kawawa. Kawawa talaga. Sa halip na magiging santo o santa, ang mga tao ay magiging biktima. Yan. Magiging biktima ang isang tahanan kung ang isang pamilya ay hindi namumuhay o hindi nabubuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos. Wala ang Diyos. Kaya sabi nga, familial corruption is devastating reality where dysfunction is normalized. Kasi nagsisimula na po yun, tinatawag natin. Dito sa Pilipinas, so far, wala pa tayong diborsyo. Yun, ang diborsyo, mga tugang, yan po ang pagsisira ng pamilya. In a disguise na, hindi, Father, hindi naman nagsisira ng pamilya. Anong ibig mong sabihin ang diborsyo niya nagsisira ng pamilya? Yes! Sinisira ang relasyon. Kaya dysfunctional. At sino ang nagiging biktima naman dyan? Ang nagiging biktima mga tugang, yung mga bata. Kaya tingnan mo, sa separated na lang, ito na lang. Hindi man divorce, Father, dito sa Pilipinas kasi walang divorce tayo dito sa Pilipinas, Father. Pero alam mo, ang problema, ang nangyayari ay separada. Tingnan mo may mga of course, may mga pamangkin din ako nangyayari, no? May mga kakilala din ako na lumaking mga bata na walang tatay. Kadalasan walang tatay kasi iniwanan ng tatay yung babae na pagkatapos na anak ng marami. Iniwanan isa, anak o dalawa, tatlo, maraming iniwanan lang. Pagkatapos ng anakan. So ano nangyari? Kawawa. So wag sanang maulit yan. Kaya dapat ibalik natin yan. Kasi ang babae o ang lalaki hindi po object. Kasi nagiging object of sex ba? Ang babae so excuse me for the word excuse me parang yun, alam niyo na yun. So hindi po ganun po. Hindi ganyan. Sabihin mo na, Father Busan yun. Sige, huwag kayo may skandalo. Para usan, ganun ba yan? Mali po yan. Biktima ang babae, biktima din ang mga anak. Hindi po ganyan. Never make man and woman as an object of sex or object of lust. Yan ang problema Kaya nga, ano nangyayari ngayon? Separada. Maraming biktima. Kawawa mga bata Lumalaking walang tatay. Walang maggagabay. Yun at katingnan mo. Kaya kawawa. Ako naawa ako. Kasi sabi nga, itong mga batang ito na hindi naman nila talaga kasalanan, mabuhay dito talaga sa mundong ito.
pero nabuhay nito na walang tatay. Paano pa sila mabuhay ng maayos? Kaya nakakatulong, nakakalungkot, ano? Kaya dapat tulungan po natin ito na sana ang ating pamilya should be a seedbed of vocation, ano? A seedbed of holiness, not a seedbed of spiritual decay, hypocrisy, and generational sin. Yun, yung bang kasalanan na paulit-ulit na lang. Halimbawa, yung may nangyayari, actually nagiging paulit-ulit din yun. Halimbawa, yung babae, nagkaroon ng anak na walang hindi kasal, o pagkatapos naanakan lang. Tapos yung anak naman nila lumaki, patapos nung nangyari, naanakan din uli. Paulit-ulit na lang ba yun? Alam mo, it has to be stopped. Dapat itigil na po yan. Kasi alam mo ang nangyayari yan, biktima talaga. Kawawa, marami nabibiktima eh. Stop victimizing. Yan ang ni Father Butch, pangapudan. Stop victimizing. Tandaan po natin ito, familiar corruption is, habi ko nga yung ang pamilya nakukorrupt, because of power, nakukorrupt because of ito material things na to. Corruption, familiar corruption is a devastating reality where dysfunction, mga dysfunctional family is normalized. Normal na lang daw Father. Normal na lang kaming lumaking walang tatay. Normal na lang lumaki kaming walang nanay. Normal na lang, Father, sa amin sa bahay mag-away-away. Nagbabatuhan ng mabuti kung tinapay. Ay nagbabatuhan, ang binabato nila plato. So, dysfunctional po yan. Huwag natin gawin normal. Ang hindi normal. Sin, ang kasalanan, is excuse. Sasabihin na, and power is misuse, and silence is weaponized. Kaya sabi nga, tumahimik na lang tayo. Naalala ko tuloy yung kwento ng isang, bago tayo mag-break, sabi ng teacher doon sa isang bata, anong pangalan mo, bata? Sabi ng teacher, sabi ng bata, itong bata talaga medyo nasanay siguro kasi yan ang naging parang kustumbre sa pamilya. Sabi niya, pangalan ko, Demonyito. Demonyito daw. Nagulat yung teacher. Ano pangalan mo? Demonyito. Bakit Demonyito? Ay ma'am, ito ang tawag sa akin ng tatay ko at nanay ko Ikaw Demonyito na naman itong batang ito. Pasaway ng pasaway. Demonyito ka talaga. Ikaw, Demonyito. So, hindi niya na alam ang pangalan niya. Ang kanyang pangalan daw, ang palayaw niya, ang tawag sa kanya, ay Demonyito. Demonyito. So, kaya, sabi, ano ang pangalan ng tatay mo? Demonyo. Ano pangalan ng nanay mo? Bruha. Bakit? Kasi pag nag-aaway si nanay saka si tatay, ang tawagan nila sa isa't isa, ang tatay mo, demonyo yan Sasabihin naman ng tatay niya, ang nanay mo, bruha yan So ang pagkakilala niya sa nanay niya, hindi talaga pangalan, kundi ang pagkakilala niya na ang tatay niya ay demonyo at ang nanay niya ay bruha. Kaya, saan ka nakatira? Sabi ng teacher, Ma'am, ako nakatira sa impyerno. Bakit? Iyon sinasabi ni tatay ko Pag sabi nag-away si tatay sa kanina, sasabihin ni nanay, kinanay ko. Sasabihin ni tatay, kinanay ko, ganito, sana makalis ako dito sa bahay na itong impyerno. Ang impyernong lugar na ito, lugar namin, impyerno. Kaya yun po. Sana po, wag naman mangganyan. Masakit po yan kasi maraming nabibiktima. Sana gawin natin, ang bahay natin ay bahay na kung saan nandyan ang Diyos. Sabi nga sa kanta, kasama-sama natin ang Diyos. Isama natin ang Diyos sa bahay. Patuloyin natin ang Diyos sa bahay. And God bless your home. God bless your family. Yan. Yan hangad ni Father Butch. And babalik ulit si Father Butch pagkatapos ka mga pagirumdo. Mga aros namin kunyan, 31 minutes after 1 o'clock.
An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Matauning pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita galaray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At by the way, ngunyan aldaw, petsa 29, kang bulan ning Hulyo, tuwing 29th day of July, ay sa tuyang sineselebrar ang kapiestahan ni Santa Marta. Santa Marta, magturugang si San Lazarus at saka si Santa Maria of Betania. Ano? So, gabos kasi mga babae doon ang pangalan kadaklan Maria. Maria Magdalena, Maria Betania, Maria Salome, Maria Tagarapo-Rapo, Maria Tabaco, Maria Taga-Albay, may lugar, hindi apelyido. Ano? Sinda bay, di magkaito mga apelyido pa eh. Kailan lang ba nauso ang apelyido? Ano? Dati mga taga-lugar, or gani, si Butch, si Tomas, na taga-sain, taga-Aquino. Okay? Bihira ang ano eh. Bihira. Yun. Anyway mga tugang, bakit nasabi ko yan? Kasi, ining pamilyang iniho, na siya ito sineselebrar ang sa inyong kapistahan. By the way, dati ang sineselebrar Santa Marta lang. Pero ginibo ni Pope Francis na ang kapistahan ni Santa Maria of Betania at ni San Lazaro, pinagsama-sama nila. They are friends of Jesus. They welcome Jesus into their family. So yun ang gusto ko sabihin kayo mga tugang, na dapat i-welcome natin si Jesus sa satuyang pamilya. Ano? So, always accept or welcome Jesus in your family. Ano? Bakit? Pag welcome mo si Jesus sa iyong pamilya mo, there will always be happiness. There will always be life. Ano nangyari kay Marta? So tungtugan ninda nga si Lazaro baga nagadan. Ano? Pero alam mo, ang nangyari, binuhay baga ni Jesus. So mabubuhayan ang pamilya na taga naghihirap na
kung ibabalik natin si Kristo sa pamilya. Yan, mga tugang yan. Magayon yan, ha. Ibalik natin. Kaya itong mga panahon, ang mga pamilya ay tuwing alas 6, may panahon pa magpangadji ng Angelus pagkatapos ng Rosaryo. How about itong pamilya? Father, busy na po kasi ngayon. Busy na ang pamilya ngayon. Ano? O, si Lola na lang, si Lolo. Kasi nandyan palagi. O, sana po na may balik sana uli ang Diyos sa buhay natin. May balik si Jesus sa pamilya. Kasi pag nawala si Jesus sa pamilya, nawala ang Diyos sa pamilya, kaguluhan po. Ano ang mangyayari? Ngayon alamin natin, ano ba talaga ang mga ugat kay yung pamilyang kurap? Ano? Yung kurap na pamilya. Ibig sabihin na kurap, isang pamilyang magulo o makasalanan. No? Sabi nga, even devout Catholics households can fall into dysfunction. Hindi po tayo exempted dyan eh. Kahit mga katolikong pamilya, tingnan mo, hindi exempted yan. Para yung baha yan eh. Ano? Yung ulan. Pag inulan tayo, o pag binaha tayo, yung baha na yan, ano? Talagang pupunta yan sa mga bahay-bahay. Ano? So, ano pa mga causes na yan? So, the causes are often, sabi nga, na ito na nababalot, often masked in cultural norms. Nababalot po yung mga bagay na yan. Para sabi, nababalot saan? Ano? In cultural norms, fear of shame, or misinterpretation of authority. Lalong-lalo na tinatawag natin spiritual pride, yung yabang. Ano? Pag pumasok po kasi ang yabang sa buhay natin, talagang wala yan. Masisira, ano? And misplaced identity. Yun. Sabi nga, parents idolize their family's reputation more than its holiness. Yun, di ba? So ano ba ang importante ang importante ang reputasyon daw eh. Alam mo, hindi importante ang reputasyon, ang importante is character. Ano ang reputasyon? Kung anong sasabihin ng iba. Ang ano ba ang character? Ano ang sasabihin mo sa sarili mo? O ano sasabihin ng Diyos sa iyo? Yan ang character. Ano? Pero ang iba, mas mahalaga ang reputation. Ano na lang sasabihin ng kapitbahay natin? Ano lang sasabihin ng iba? Ano? Kaya nga importante ang character rather than reputation. Ito po, isa pa. Authority is misused to control. Tingnan mo yung tinawag ka, halimbawa, may kapangyarihan ka. Ano ginagamit mo? Ang kapangyarihan ay hindi dapat gamitin sa pagkukontrol, kundi ito gagamitin natin is to form consciences. Parang hubugin natin sa kabutihan. Kasi minsan ang nangyayari, alam mo yung mga taong palaging gustong mag-control, ito may mga taong mga insecure. Yung mga gustong palagi mag-control, kukontrol lang kita, kukontrol. Alam mo yung mga taong yan, very insecure yan sa buhay. Kaya yan, kaya sabi baga sa Bible, sabi sa Luke chapter 11 verse 39, woe to you, for you cleanse the outside of the cup, but inside you are full of greed and wickedness. So yan naman talaga importante. Kaya linisin natin ang loob ng bahay. O yun, pwede man physical cleanliness o pagkagising sa umaga. Sabi nga maganda rin po yun pagkagising sa umaga, iligpit mo naman yung hinigaan mo. Kasi daw, doon daw maninirahan ang demonyo. Ang anong demonyo yun? The devil of what? Laziness. The devil of disorder. O the demons. Ang tawag niyan, demons Demons of laziness. Demons. Kaya huwag natin patirahin ang demonyo. Kasi sa ating mga bahay, maaari natin patuluyan ang demonyo sa ating mga kayabangan. Sa ating mga kalungkutan na yan. Papasok yan. The demon of sadness. The demon. Yan. Kaya mag-ingat po tayo dyan. Saka isa pa yon.
Paano natin malalaman? We have to, sabi nga, magkumpisal. Alam mo, maganda po yun, parang hindi manatili ang demonyo sa bahay. The secrets and generational sin, unconfessed sins, yan po yan lalong nagpapabigat po sa, bakit ang bigat-bigat ng pamilya natin? Bakit nga ba? Siguro kasi nga wala ang Diyos sa buhay, sa pamilya ninyo ang pagkagising sa umaga, bago matulog, anong pinag-usapan niyo? Pera. So anong sinasamba ninyo? Pera. Sino ang pinatutuloy niyo? Pera. Totoo, kailangan natin ng pera. Kailangan naman talaga. Pero, tandaan po natin, mas maganda, ibalik natin ang Diyos sa buhay. Wala na tayong panahon magdasal. Wala na panahon na mag-usap-usap na, yung ba personal, o kumusta ka? Pag nag-usap-usap tayo, pinag-usapan natin, oy, kumusta yung pag-aaral mo? Kumusta yung negosyo mo? Everything is functional, not relational. Yan yung problema sa atin, Kaya isa pa yan, nakakapagpabigat. Ang bigat ng pamilya natin. Bakit? Kasal na ba kayo sa simbahan? Yun, isa yan. Adultery. Isa pa yun, tinatawag. Baka ikaw ay nag-abort or theft or nag-abuso or hidden to maintain appearances. Yun ang problema sa mga tugang. We try to hide in order to appear holy or to appear good. Yan. So ito po, patterns of sin, repeat. Paulit-ulit, kaya mabigat ang buhay Mabigat ang pamilya, Father. Mabigat ang pamilya namin. Bakit nga mabigat? Kasi nga, siguro dahil sa kasalanan. Kasalanan ng yung halimbawa, yung kasama na din po diyan yung gambling, yung mga bisyo, mga bisyo, kasalanan po yan Father, hindi naman kasalanan ng bisyo. Sige, hindi kasalanan hanggang magkasakit-sakit ka. Kasalanan din po yan. These are roots. Ito pa yung mga ugat kung saan paulit-ulit. Kaya we have to be careful of the pattern of sin repeated. Paulit-ulit. Actually, parang tinatawag natin yan, parang bang nag-autopilot ka na lang. So buhay natin parang autopilot. So actually, nangyari dyan, often subconsciously ginagawa mo yun. So parang wala na. Para bang ito naman, Father, nakaugalian ko na kasi. Nakaugalian ko na kasi, Father, magnakaw Father, nakaugalian ko na kasi magkupit Father, nakaugalian ko na kasi gumawa ng ganitong kasalanan Pwede, mababago pa yan. Tandaan po natin na sabi nga, pilgrimage of hope, ngayong panahong ito, may pag-asa. Isa pa yun, tinatawag natin addictions. Kaya mabigat ang buhay Kasi mga addictions to sex, addictions to gambling, addiction sa shopping. May mga din. Maraming addiction po. Actually, meron pa akong mayroon po ako nakita rin na gusto kong i-share sa inyo mga tugang. Talagang we have to be careful with these addictions kasi there are many forms of addiction na nagpapabigat sa buhay natin. Kaya labanan po natin yan kasi kung hindi natin lalabanan mga addictions na yan, ay talaga masisira tayo. So addictions to food, addictions to sex, addiction to drugs, addictions to alcohol, addiction to gambling, addiction to shopping. Ito rin, addiction po sa social media. Addict ka na. Addiction to gaming, addiction to codependency. Ay meron din po pala. Addiction to work. Work ka na ng work. Nakalimutan mo na ang pamilya mo. Bakit? Trabaho. Mas importante ang trabaho kaysa sa pagsisimba. Mas importante ang trabaho kaysa sa pamilya. Nakalimutan mo yung pamilya. Tandaan po na, pero sasabihin natin, why do you work? I work for the family. Pero pagkatapos, ano nangyari? Hindi mo naman talaga binibigay yung panahon ang pamilya mo.
Yan, mag-ingat po tayo sa mga addictions na yan. Ano? Kaya tandaan po natin na yan, kung hindi natin na lalabanan yan, yan ang mangyayari. Ano? Sabi nga, you may be sure that your sin will find you out. Yan, yan. Kaya mag-ingat po tayo. Ano? So actually, malalabanan naman natin yan. Anyway, babalik ulit si Father Butch pagkatapos ng mga pagirumdong. Ang oras po tabi ngunyan ay 47 minutes after 1 o'clock. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataonin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataonin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DZGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Red Horse Super! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot kasama ang tropa. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Red Horse Super! Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Kasama natin ang Diyos. Okay, balik po kita giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP. At sa tuwing ani, pinag-urulay mga tugang paano ang sa tuyang mga pamilya ay makalikay sa mga mararaot na bagay, lalong-lalo na sa pamilya na kung saan na nagiging seedbed nga ito ning kasalanan. Sabi ko, dapat ang pamilya ta maging seedbed of vocation and holiness. Ano? So pag-iingat po ang importante kasi kung hindi, talagang ang pamilya ta ay papasok kan mga maraming demons. Ano? Demons. Ang dami mga demonyo ha. Hindi ko kayo tinatakot. Totoo naman eh. Marami tayong mga, ano ang ibig sa mga demons? Mga obstacles po ito to holiness. Kasi, or Satan. Sinabi, si Pedro nga tinawag ni Jesus Satan, Satan. Kasi siya po ay, siya po ay nagiging sagabal. Okay? So, ngayong hapon, sa tuyang ipadagos, inipag-urulay-ulay na
ilikay ta ang sa tuwing pamilya na sana ang pamilya ta sa panahon na ito baga sa tuwing sineselebrar inihong Grandparents Week, si lolo, si lola, at the same time mga elderly, na nagiging ehemplo, so yan na nagpapagirumdum sa tuya, mga lola, lolo, nagpapagirumdum pa ba kayo sa mga anak ninyo, sa mga apo ninyo? Oy, magdasal naman tayo ng rosaryo. Ito mga panahon, mayroon talaga yan. Pero ngayon, hindi ko alam kung may mga lolo pa lola na, oy, magdasal tayo ng rosaryo. So alam mo, Catholic families may appear holy in public. Yan. But behind closed doors, manipulation, neglect, or emotional abuse ang nangyayari. And because of that, children learn hypocrisy, not holiness. At sabi nga mga tugang, akong nabasa ka ito, children learn. Hanapin ko nga ito. Maganda ito. Children learn by what they do. Children learn what they live. Okay? By the way, sabi General Arrange, good afternoon, God bless all over the world. Okay? So, yon. Maganda ni mga tugang, children learn. Okay? How do they learn? Because they live. Children learn what they live. Oh, yun. This includes anger, hostility, aggression. So, kaya bata pa, may natututunan na talaga. So, be careful. Tandaan natin, children, they live. They learn how to live because of their examples of siguro yan nga ni. Okay? Basahin ko. Sabi nga, children learn what they live. If children live with criticism, ang mga bata na talagang walang iba kundi criticize kasi mga matatanda o mga magurang o sa paligid niya, itong mga aking ito, they will learn to condemn. Yun, di ba? So, wag natin sanayin ang mga bata na ito na mga matatanda na mag-criticize. When was the last time na appreciate mo sila? If children live with hostility, they learn to fight. Totoo naman, pamilya, ang mga bata na expose sa hostility, hostile, talagang maribok, So talagang matututo sila mag-away, makikipag-away. Kahit sabi mo, anak, huwag ka makipag-away. Ay kung nakikita ka nanay at tatay, nakikipag-away kayo sa isa't isa, kahit anong sabi nga, values are not taught, but caught. Yan, tandaan po natin yon. If children live with ridicule, they learn to be shy. Tingnan mo, may mga anak kayong mahiyain. Kasi bata pa, pinapahiya nyo na eh. Joke lang naman yun eh. Binibira mo pero masakit ang biro. Mag-ingat kayo sa mga birong masakit na yan. Tandaan po natin na mag-ingat tayo. If children live with shame, they learn to feel guilty. Yun. If children live with tolerance, they learn to be patient. Yan. If children live with encouragement, they learn confidence. If children live with praise, they learn to appreciate. If children live with fairness, they learn justice. If children live with security, they learn to have faith. So, if children live with approval, they learn to like themselves. If children live with acceptance and friendship, they learn to find love in the world. Ito po yung point ni Dorothy Lo Nolte. Okay, maganda. And at the same time, sabi nga ito, to my grown-up child, sabi niya, maganda ni, my hands were busy through a day. I didn't have much time to play. The little games you asked me to, I didn't have much time for you. Tingnan mo, mga nanay, tatay, habang may mga pagkakataon pa kayo na ang anak ninyo ay nasa inyo pa. Okay? Bigay mo ang panahon. Otherwise, hanapin mo ang panahon. Wala na. Grown up na sila eh. I wash your clothes, I sew and cook, but when you bring me your picture book and ask me to share your fun, I'd say, later na. We'll have time for fun. O yan, sabi ng mga grown up. I'd like
I'd talk to you in all safe at night and hear your prayers turn out the light. Then the tiptoe softly to the door. I wish I stayed a minute more. For life is short, sabi nga, the years rush past. A little child grows up so fast. No longer is your child is at your side. No more precious secrets to confide. No, hinahanap mo na sa mga aki mo. Sa mga aki ko, wala na. Anong yaw pa sa mga aki sa buhay mo, sa pili mo, hindi mo pinapahalagan. Too late. The picture looks are put away. There are no longer games to play. No good night kiss. No prayers to hear. That all belongs to yesteryear. My hands, once busy. No, masyado tayong busy kasi okupado. Now are still. The days are long and hard to feel. I wish I could go back and do the little things you asked me to. Yan. Kaya habang may panahon pa, gamitin po natin ang panahon nito lalo sa pagmamahal. For after all, sabihin natin na ang buhay natin dito sa mundo ay hindi natin alam kung kailan. We do not know when, we do not know where, and we do not know how we will pass this way. Or we will die. Ano? And by the way, mag-ingat lang po tayo. Anyway, inabot na naman tayo ng orasing pamamaaram. Ako po ay nagpapasalamat sa ating technical man, yan sa OJT natin, Casey Tanay, na taga Nabua, ano? Yan sa tuwing at the same time kay Jerome Martinez sa tuwing IT. Abangan po ang Usapan Pamilya at lalo na makakapulot ulit tayo ng mga magagandang aral sa buhay ng pamilya. Ito po giraray si Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi, nagsasabing God bless everyone. Take care. Bye-bye.